Hello, grade 9 students. So today I will be discussing about solving quadratic equations by completing the square. So this is part of your quarter 1 modules. Let's start. So let's have example here. So we're asked to find the roots of the following quadratic equations by using the completing the square. So here we have three problems. So number 1, we have x squared plus 4x equals 5. Number 2, x squared minus 6x minus 8 equals 0. 3x squared plus 6x minus 12 equals 0. So let's start with number 1, solutions. So this is the given. We have x squared plus 4x equals 5. Now remember that if we will use completing the square, so the c must be isolated on the right side like this. So this is already the c already isolated on the right side. So our c is actually negative 5. Alright. Now, at the left side, kailangan x squared saka yung bx. Nandito silang dalawa. Tapos yung c nasa kanan. Laging ganon. Okay? So tandaan nyo. Ngayon, yung gitna, so kapag nakaganto na, no, ang gagawin natin, yung gitna, yung b, ito, yung 4, ganito yung formula. So you have to remember this lagi kapag completing the square. So b over 2 quantity squared. So itong b, papalitan mo lang siya ng 4. Diba? Naalala nyo nung unang lesson natin? So palitan ng 4, ayan na siya. And then squared. Ayan, yung b, pinalitan ng 4, divided by 2 quantity squared. And then simplify, 4 divided by 2, the answer is 2, and then squared. And then final answer, we have 4. So 2 squared is 4. Ngayon, yung sagot na nakuha natin dito, di ba, 4. Yan ngayon yung i-add natin dito sa equation na to. So we will add both sides by 4. Magiging ganito na siya. So di ba, yung x squared plus 4x nagkaroon ng plus 4. Ngayon, yung nasa kanan na 5 nagkaroon din ng plus 4. So, saan ang galing yung 4? Dito, sa sinold natin. Sa b over 2 quantity squared. Tandaan nyo to, yung formula na to. Next. Ngayon, kung mapapansin nyo, yung nasa kaliwa, naging x squared plus 4x plus 4 na siya. Kasi dinagdagan natin ng 4 eh. Yung nasa kanan naman, naging 5 plus 4. So, bali itong kanan, so mamaya, magiging 9 pa yan. Simplify natin. So, 5 plus 4 is 9. And then, yung kaliwa, x squared plus 4x plus 4. So, kung maalala nyo, this is a perfect square trinomial. Tapos, di ba, kapag sa factoring ng grade 8 kayo, pag sinabing perfect square trinomial, ang factors niya ay square of binomial. Doon siya nanggaling sa square of binomial. So, yung factors nito is, so magiging ganyan na siya. X plus 2 quantity squared. Ito, bakit naging 9? Kasi 5 plus 4, kaya naging 9. Ito naman yung kanan, finactor natin. So, x plus 2 quantity squared. Kasi, di ba, check natin. Dito, isulat ko na lang dito sa gilid. Ayan, di ba yung x plus 2 squared ay pareho lang yan sa x plus 2 times x plus 2, tama? Ayan, dahil lang tapos, pag tinimes natin yan, gamit yung FOIL method, so maging x times x, maging x squared.
x times 2 magiging 2x. Ayan. 2 times x naman, 2x ulit. And then 2 times 2, we have positive 4. Tapos, 2x and 2x, pwede pa siyang i-combine, magiging 4x. So, x squared plus 4x. So, pinapakita ko lang sa inyo yung factor, sana tama siya. Pino-confirm lang natin. Ayan. So, di ba? So, yung x plus 2, quantity squared, or x plus 2 times x plus 2, the answer is x squared plus 4x plus 4 pag iti-9. So, ito siya. Di ba? X squared plus 4x plus 4. Ngayon, itong x squared plus 4x plus 4, finactor natin, naging ganito na siya. Kaya naging ganyan. X plus 2 quantity squared. Kasi yan, no, pareho lang naman sila eh. Di ba? So, pinakita ko lang. Next. Tuloy natin. So, nandito na tayo. So, sunod na gagawin. So, para matanggal itong squared, kasi kailangan maalis yan eh. So, we will get the square root of both sides. Ayan na siya. So, yung x plus 2 quantity squared, kinuha natin yung square root. Siyempre, yung kanan, yung 9, may square root din. Laging ganon. Next. Kasi, kapag merong square root, kapag may square root, tsaka may squared, ma-cancel kasi yan. So, matitira na lang ito, yung x plus 2, dito sa left side. And then, ito naman, yung 9, square root of 9 is positive 3 and negative 3. Ito na siya. So, na-cancel na yung square and the square root. So, natira na lang si x plus 2. Ito na siya. So, tinanggal ko na yung parenthesis. Okay lang yan. Next, square root of 9, kaya nagkaroon ng plus and minus 3 dito sa kanan. Next, transpose positive 2 to the right, it will become minus 2. So, matitira sa kaliwa, si x na lang. Ayun. So, x is equal to plus minus 3, and then may minus 2 dito kasi ito yon. From the left to the right, nilipat. So, nagbago yung sign, naging minus. So, actually, ito pwede na to. Pwede pang i-simplify. So, we will separate. So, ibig sabihin nito kasi, ang values ng x, di ba dalawa siya? Positive 3 minus 2 yung isa. Yung isa naman, negative 3 minus 2. So, ihiwalay natin. Ito yung isa, x equals 3 minus 2. Yung isa naman, x equals negative 3 minus 2. Kasi di ba dalawa ang ibig sabihin nito eh. Positive 3 and negative 3. So, ito yung isa, positive 3 minus 2. Yung isa naman, negative 3 minus 2. And then, simplify. So, 3 minus 2, so 1. Dito naman sa kanan, yung isa, negative 3 minus 2 is negative 5. So, the values of x are 1 and negative 5. Or, pwede tayong gumawa ng conclusion dito sa baba. So, therefore, the roots are 1 and negative 5. Okay, so let's have another example. Ayan, so x squared minus 6x minus 8 equals 0. So again, kapag completing the square, remember na kailangan yung nasa kaliwa, si x squared lang, saka si 6x. Yung quadratic term lang, yung may square, saka yung may x, yung bx, yung linear term. Sila lang dapat ang magkasama sa kaliwa. Tapos sa kanan, mag-isa lang doon si constant. So ito, so yung negative 8, yung constant, ililipat natin sa kanan. Magiging positive 8. Ito na siya. Kailangan maging ganito yung form. Nasa kanan dapat yung c. Bago natin gawin, ito. Yung b over 2 quantity squared. So dito na tayo ha. So yung b natin ay negative 6, tama?
So sundan natin to, yung equation na, yung formula na to. Ayan. So, yung B, pinilitan ko na ng negative 6. Ito siya eh, yung B, negative 6. And then, so simplify, negative 6 divided by 2, negative 3, di ba? Quantity squared. Sorry, dapat negative ito. Tapos parenthesis. Wait lang. Ganito dapat yan. Ayan. Ayan, yun yung tama. Diba? Negative 6 divide 2, so negative 3, and then meron pang squared. So yung result is positive 9. Negative 3 squared is positive 9. Ngayon, ganun ulit, ganun lagi yung proseso ha. Yung sagot dito sa ginawa natin, yan yung idadagdag dito, left and right side. Ayan na siya. So, yung x squared minus 6x, nagkaroon ng plus 9 sa kaliwa. Yung 8 naman sa kanan, syempre, may plus 9 din. APE, addition property of equality. Next. Ito, yung 8 plus 9 sa kanan, magiging 17 yan. Yung kaliwa, kasi ang nangyayari, kaya siya tinawag na completing the square, kasi yung kaliwa, ginagawa natin siyang perfect square trinomial. Tapos, ito kasi yun eh, kaya ginagawa natin perfect square trinomial. Ito yung formula na to. So, yung x squared minus 6x plus 9, kung mapapansin nyo, perfect square trinomial na siya. Ang factor niyan ay x minus 3 quantity squared. Ito, dito mo siya makikita. Di ba minus 3 to? Ito siya. Tapos i-square mo lang. Laging ganon. Di ba ang x squared ay perfect square? Ang 9 ay perfect square. O, tapos ang square root ng x squared ay x. Square root ng 9 ay 3. O, tapos pag tinimes mo siya sa 2, di ba? So, x times 3 ay 3x. Times 2, 6x. O, pero dahil negative ito, kaya naging minus 3. Check pa ba natin? Kasi nung grade 8 lesson nyo yan eh, yung perfect square trinomial. So, pag tinimes mo to, kumbaga, yung x minus 3 quantity squared, pag tinimes mo yan, ito yung sagot. X squared minus 6x plus 9. Next, sunod na gagawin. So, get the square root, both sides. So, ito siya kanina, nilagyan natin ng square root. Siyempre, yung 17, may square root din. So, makakancel na to, tanggal na to, yung radical, saka ito, yung square. So, matitira na lang yung x minus 3 sa kaliwa. So, yung kanan naman, yun pa rin, square root of 17. Pero, may plus minus na sa labas. Next. Yung minus 3, ililipat ko sa kanan, magiging plus 3. Sige, ito na siya. Ayun. So, x is equal to 3 plus minus square root of 17. So, dalawa ang ibig sabihin nito 3 plus square root of 17. Yung isa naman ay 3 minus square root of 17. So, the roots are 3 plus square root of 17 and 3 minus square root of 17. Okay, next, number 3. Last na to. So, 3x squared plus 6x minus 12 equals 0. Ayan. So, unang gagawin, hindi ko pala nasabi. Kapag completing the square kasi, kailangan x squared lang. Bago nyo gawin yung b over 2 quantity squared, kailangan x squared lang ito. Paano yan? Merong 3 na nakalagay. Kasi kailangan x squared lang yan. So, yung number dito, nakatabi ni x squared, di ba? 3. So, kailangan, tanggalin natin. So, simplify natin. So, anong gagawin para matanggal itong 3? So, we will apply DPE. We will divide both sides of the equation by 3. So, lahat yan, i-divide sa 3. Hindi pwedeng hindi, kasi equation yan. Ayan, so divide by 3. Siyempre, yung 6x, divide by 3 din. Yung minus 12, also, you have to divide that by 3.
And on the right side, 0, also, you have to divide that by 3. So, DPE. So, ayan. So, cancel na yung 3. Diba? Ito, cancel na to. Kaya, x squared na lang natira. And then, 6 divided by 3, or 6x divided by 3, ang sagot ay 2x. Kasi ito, magiging 2 na lang ito. Diba? Yung 6 saka 3. 6 divided by 3, ito, 2. And then x. So, meron pang 2 matitira dito. And then, negative 12 divided by 3 is negative 4. Right side, 0 over 3 is 0. Alright? Next. Ngayon, pagdating dito, so ito na tayo, no? So, x squared na lang siya. So, nawala na yung 3. Yun muna yung ginawa natin. Kasi, bago mo gawin yung completing the square, dapat naka-x squared lang ito. Next. Tapos, ang usapan natin, kapag completing the square, dapat yung nasa kaliwa, si x squared lang saka yung bx. Yung c, kailangan nasa kanan. So, yun pa yung gagawin natin. Yung negative 4, we will transpose this to the right. Magiging ganyan na siya. Magiging positive 4. So, okay na. Yung nasa kaliwa, x squared plus bx na lang. Yung kanan, yung c, nandun na siya. So, gagawin na natin to. Yung b over 2 quantity squared. Ngayon, yung b, di ba ito siya? Yung 2. So, palitan na natin. Pero may square pa. So, 2 divided by 2 is 1. May square pa rin. So, 1 times 1 is 1. Ngayon, yung sagot dito, ito ulit yung idadagdag natin kaliwat kanan. Ayan na siya. Tapos yung kanan, magiging 5. Ito ay perfect square trinomial. Dito mo siya makikita. Di ba 1 yan? Positive. So, magiging x plus 1 quantity squared. Ayan. Nadiretso ko na. Diniretso na siya square root din. So, cancel na to. Cancel na to. Ayan. So, yung kaliwa, x plus 1 na lang. Yung kanan, plus minus square root of 5. Last step, transpose positive 1 to the right. Magiging ganyan siya. Magiging minus 1. Ayan. So, x equals negative 1 plus minus square root of 5. Ibig sabihin, dalawa ulit yan ha. Negative 1 plus square root of 5. Yung isa, negative 1 minus square root of 5. Or, pwede kang gumawa ng statement. So, the roots are negative 1 plus square root of 5 and negative 1 minus square root of 5. Okay, so that's it. Sana may natutunan. Okay, so maraming salamat sa panonood.